Good day everyone and welcome back sa lahat ng gustong matuto habang mataya. Nasa quarter 1 week 4 na tayo ng ating modules at ang topic natin ngayon ay solving problems involving quadratic equations and rational algebraic equations. Ang tatandaan natin class, para makuha natin yung roots, dapat naka-standard equation siya which is ax squared plus bx plus c is equal to 0. Yan ang standard equation natin at always remember na dapat naka-equate siya sa 0 para makuha natin yung roots. Now, let's have a review. Kung mapapansin nyo, naka-equate na to agad sa 0. So, basically, para makuha natin ang roots nito, i-classify muna natin what is A, what is B, and what is C. Ayan. Si C yung laging number or yung constant. Kunin daw natin yung multiples ni 12. Ano-ano ba yung mga numbers na pag minultiply mo, magiging 12? Umpisahan natin kay 1. 1 times 12. 2 times 6. 3 times 4. Susulat ko pa ba 4 times 3? Hindi na. Dahil ito na yun, 3 times 4. Okay na to. 5 ba ay multiples ni 12? Hindi. Kay 6, susulat ko pa ba dito 6? Hindi na. Dahil meron na tayong 2 times 6 dito. 7. Si 7 ba susulat ko pa dito? Hindi na rin. Dahil kapag dinoble mo si 7, magiging 14. Which is lagpas na kay 12. Kaya stop na tayo kay 3 times 4. Now, okay na tayo sa multiples. Punta na tayo kay B. Ano ba yung value ni B? Negative 7. Kailangan daw ma-satisfy natin si negative 7 by adding and subtracting the multiples. I-add mo daw si 12 at saka 1. 12 plus 1 ay 13. 12 minus 1 ay 11. Meaning, hindi yan yung hinahanap natin. Elbowin na natin yan ngayon. 2 plus 6, 8. 6 plus 2. No, sorry. 6 minus 2, 4. Meaning, hindi rin ito ang hinahanap natin dahil nga 7 ang hinahanap natin. 3 plus 4. 3 plus 4 ay 7. 4 minus 3 ay 1. Yan. So, nakakuha tayo ng 7. Pero ang problema natin, negative si 7 dito. Dito naman, positive. So, paglaruan natin yung sign ni 3 at saka si 4. But before that, always remember na magkakaroon tayo ng default na factoring. Magkakaroon tayo ng quantity x, quantity ulit, tapos x is equal to 0. Magkakaroon tayo ng default kapag 1 to class ha. Yan na yung default niyan. So, since 1 naman tong case na to, yan na yung pinaka-default factors niyan at hahanapin na lang natin yung number ng dalawa na to at yung sign. So, going back, 3 plus 4 is equal to 7 and negative 7 nga ito. Kaya, paglaruan natin yung sign which is negative 3 minus 4. Negative 3 minus 4 ay negative 7. Kaya, sulat mo ngayon dito, negative 3. Negative 3 tapos negative 4. Ayan. Now, to get the roots, x sub 1 is equal to 3 at x sub 2 is equal to 4. Kung medyo na mabilis yung pagkakadiscuss ko dito class, meron tayong video na detailed, sobrang detailed. Ililink down below ko na lang kung hindi nakuha bago nyo i-proceed tong video na ito. Alright, so let's have our first example. Ang sabi, the sum of two numbers is 22 and the product is 120. What are the numbers? Sa Tagalog, kapag yung inad mo raw yung dalawang number, yung sagot daw dun is 22. At kapag pinag-multiply mo naman daw sila, ang product nila ay 120. So, ang representation natin ay magiging x is equal to the first number. Dahil hindi natin alam yung dalawang number di ba? So, the second representation is going to be the sum, 22, minus x is equal to the second number. Sir, bakit po? Ito i-visualize natin kahit papano. For example, meron tayong 8 at saka 5. So, 8 plus 5, yung sum nito is 13. 13 yung sum. Tapos, 8 is going to be the first number. Assuming na hindi natin alam kung ano yung second number, ha? So, assuming na
x is equal to 8, siya yung first number natin dito. Tapos yung second representation natin which is 22 minus x, dito naman magiging 13 minus x. Assuming na hindi natin alam yung 8 plus 5 or 8 at saka 5. 13 minus x, ano ba yung x natin? Walang ya. So yung x natin ay yung first number which is yung 8. So 13 minus 8 ay 13 minus 8 is equal to 5. So, eto na yung magiging second number natin. So, meaning kapag sinubtract mo yung sum at saka yung first number, makukuha mo si second number. Ganun lang ang pagmamanipulate ng equation. Going back, sabi, x is equal to first number, 22 minus x, yung second number. Tapos, sabi sa problem, the sum of two numbers is 22 and the product is 120. Meaning, kapag pinag-multiply mo raw sila, yung product nun, 120. Tulad nito, si 8 at saka 5, yung product niya ay 40. Dahil 8 times 5 ay 40. Well, dito naman, hindi natin alam yung dalawang number natin or yung dalawang pair na ito. Kaya ang mangyayari daw is kapag pinag-multiply mo raw si x at 22 minus x, ang product daw nila is 120. Dito na papasok ngayon yung equation natin. So sa equation natin, ang isusulat lang natin is x times, ano yung second number? 22 minus x. 22 minus x equal daw ito sa 120 dahil pinag-multiply mo sila. Now, paano natin gagawin to? Ang first step natin is, para tayo magfo-FOIL method, imumultiply mo lang si x times 22. X times 22 ay 22x. Then after nyan, ano yung sign? I-multiply mo naman si x at saka negative x. Ano muna ang sign ni x sa labas? Positive. Positive times negative ay negative. X times x, x squared. Then copy 120. Now, kung mapapansin nyo, class, negative si x squared or yung variable a natin, which is hindi dapat ganito dahil medyo mahaba-habang inuman ito kapag negative si x squared. Si x squared dahil marami-rami tayong isosolve, kumbaga. Kaya iwasan na lang natin maging negative siya by, ito yung itatranspose natin ngayon. Diba usually, tinatranspose natin yung nasa right side. Like for example, x is equal to, no, x plus 4 is equal to 3. Diba? Usually, tinatranspose natin si 3 sa left side. Ngayon, itatranspose naman natin yung negative x squared sa right side. At yung 22x sa right side din. Para gawin natin yan, ang mangyayari is, from negative x squared, since transpose natin, magiging positive x squared. Then, from positive 22x, magiging negative 22x. Ano yung sign ni 120 dito? Positive. So, copy lang natin siya dahil hindi naman natin siya nilipat. Sir, asan yung equals dito? Sa left side. Equals 0. Sir, bakit 0 yung left side? Dahil wala nang laman eh. Lahat ng nasa left side nilipat mo sa right side. Kaya 0 na siya. Now, kung nagtataka kayo or nalilito kayo dahil ganyan, pwede rin naman nating ilipat siya. Kumbaga, i-rewrite natin yung equation as x squared minus 22x plus 120 is equal to 0. Yan. Pwede naman yung ganyan dahil 0 is equal to x ay pwede rin naman siyang i-rewrite as x is equal to 0. Ganun lang rin ang ginawa natin dito. I-rewrite lang natin. Going back, meron na tayong quadratic equation, x squared minus 22x plus 120. Kung natatandaan nyo yung review natin kanina, di ba kinuha natin yung multiples ni c. Pero hindi ko naman i-discuss masyado ito dahil mahaba-habang inuman talaga ito kapag na-discuss ko. Ang multiples niya ay 10 tsaka 12 na agad. So, 10 times 12 ay 120. Ngayon, kung mapapansin nyo, kung titingnan natin si B, negative 22. 10 plus 12 ay 22, di ba? So, pasok siya. Kaso, negative si 22. Kaya paglaruan natin yung signs ni 10 at saka ni 12, which is from positive 10 magiging negative 10 at negative 12 ito para maging negative 22. Ayan. Tapos, kung matatandaan nyo, sinabi ko kanina, meron tayong default.
na factoring. Pwede na tayo agad magsulat ng ganito since 1x squared naman siya. Yan. Tapos, ang mangyayari na lang, di ba yung kinuha natin na multiples which is -10 at saka -12, sulat na lang natin sa loob. Ganun lang lagi dito. So, -10, ito. At ito naman ay -12. Therefore, our x sub 1 is from -10 magiging +10. At from -12 magiging +12. Ito na yung pinaka-final answer natin. Kung may tanong, again, from -10, iibahin mo lang yung sign, naging +10 at -12, naging +12. Ganun lang yun. Let's proceed sa second one. Ganun din dito, class, sabi, the sum of two numbers is 24 and the product is 135. Magkakaroon ulit tayo ng representation na x, yung first number natin. X is equal to the first number. And ano yung sum natin dito? 24. So, 24 minus x is equal to the second number. At kapag minultiply mo daw ito, yung product niya ay magiging 135. Meaning, magkakaroon na tayo ng equation x times 24 minus x is equal to 135. At same procedure lang, ang gagawin mo is multiply. Sorry. X times 24, 24x. X times negative x squared. Then copy 135. Tapos, rewrite lang natin. Transpose ulit muna sa right side lahat. 0 na to, yung left side natin. Then from negative x squared, magiging x squared. From 24x squared, magiging negative 24x. Then positive 135. After nyan, kunin mo na yung roots. Para makuha yung roots, ano nga ba ulit yung multiples ni 135? Yun yung magiging problema natin dito. Sabihin na natin agad, ito ay 9 times 15. 9 times 15. Ano yung sign nito? Ito ay, magkakaroon muna tayo ng default, di ba? X is equal to 0. Ano yung sign ni 9 at saka 15 dito? Parehas negative. So, negative 9 dito, negative 5, negative 15 dito. Then, therefore, x sub 1 is equal to 9, x sub 2 is equal to 15. Ang problema lang naman dito, class, is yung foundation yun ng pagfa-factor. Kung hindi pa rin talaga makuha yung pagfa-factoring, again, I recommend na panoorin nyo yung nasa description box muna natin, which is yung factoring na detailed form natin. Or detailed video, sorry, sabog na rin. The product of two consecutive positive integers is 420. What are the integers? Ngayon, naiba na. Sabi kanina, the sum, di ba? Ngayon, the product of two consecutive positive integers is 420. Ang consecutive kasi, sir, kasi class, when we say consecutive, magkasunod, di ba? Like for example, the product of two consecutive positive integers is 30. Ano nga ba ulit? Ano ba yung dalawang number na pwede mong na magkasunod na pag minultiply mo, ang magiging sagot is 30. Siyempre, 5 times 6. Magkasunod kasi si 5 tapos 6, which is 30. Ganun din dito. Pero hindi mo alam yung kung ano yung number. Kaya, ang magkakaroon ulit tayo ng representation. Yung x mo, yung equal sa first number. Yung second number naman natin ay hindi na katulad kanina na 24 minus x. Hindi na ganun dito. So, ang gagawin mo lang, plus 1, syempre. X plus 1. Kasi magkasunod dapat eh. Kumbaga, 5, si x mo, plus 1, magiging 6. Yan yun. Okay na. Now, sabi, x plus 1 ay second number natin. Tapos, kapag multiply daw, ang sagot is 420. Naku, yung mga addict dito. Ayun, so, 420. Ang magiging equation natin is x, kapag sabi kasi dito the product of two consecutive. So, pag minultiply mo raw sila, ang sagot is 420. X times
x plus 1 ay equal sa 420. Then after nun, multiply lang natin. X times x ay x squared. Positive si x dito. So, positive times positive, positive. X times 1, x. Then equal 420. Kung mapapansin nyo, class, positive na si x squared. So, no need na i-transpose pa siya sa right side. Therefore, ang itatranspose natin sa right side, ang itatranspose natin na variable or na constant ngayon ay yung 420 sa left side. Yan. So, mangyayari is x squared plus x from positive 420 magiging minus 420 is equal to 0. Then, after nyan, get the multiples of 420, which is, sabihin na ulit natin, ito ay 20 times 21. Now, para malaman natin yung sign ng dalawa na ito, magkaroon muna tayo dapat ng default factors equals 0. Ano yung ilalagay natin dito ngayon? Positive 20 ba? Sino yung positive? Sino yung negative? Malalaman mong meron dapat positive at negative sa letter C, yung value ni C. Diba ang value ni C dito ay negative 420. Since negative ito, dapat yung isa positive, yung isa negative. Since positive times negative dapat. Now, para malaman natin, kailangan, ano ba yung mas malaki? 21, syempre, kaysa kay 20. Then, ano naman yung sign ni B? Positive. Positive x or positive 1x. Ano yung dapat na positive at ano dapat yung negative? So, positive, negative naman yung 20, which is 21 minus 20 ay 1. Or 1 dito sa coefficient. So, nasatisfy natin. Ngayon, ano yung sign ni 21 dito? Positive. So, positive 21, negative naman si 20 dito. Therefore, our roots are x sub 1 ay negative 21 at ang x sub 2 naman natin is positive 20. Let's proceed. The length of a rectangular is 7 meters longer than its width and the area is 30 square meters. How wide is the garden? Ngayon, medyo maano to. Kailangan daw, sabi, yung representation natin dito is yung x. Yung x natin dito ay yung magiging width. Yung kapal. Now, x plus 7 naman yung magiging length of the rectangular field. Yan. Then after nyan, sabi, yung area daw niya ay 30 square meters. How wide is the garden? Yun yung hinahanap natin ngayon dito. Now, to get that, ganun lang din. I-multiply natin si x. Tapos, x plus 7 equal daw sa area na 30 square meters. So, 30 ang susulat mo dito. To get that, ganun lang ulit. X times x, x squared. X times 7, 7x is equal to 30. Now, medyo madali-dali ito. Ang magiging next step natin is transpose positive 30 sa left side. X squared plus 7x. Sulat ko lang. X squared plus 7x from positive 30 magiging negative 30 equals 0. Then after nyan, get the roots. To get the roots, kailangan alam natin yung multiples ni 30. Ano nga ba ulit yung pwedeng maging multiples ni 30 dito? Ito ay 10 times 3. Ayan. So, magkaroon muna tayo ng default na factor equals 0. Now, positive 7 si B. Ano yung magiging positive? Sino yung magiging positive? Sino yung magiging negative? 10 3. 10 minus 3 kasi is 7, di ba? So, dito, positive si 10. Negative naman si 3. Positive 10, negative 3.
Therefore, x sub 1 is equal to negative 10 and x sub 2 ay equals sa 3. Last example. Ang sabi dito, the sum of number and its reciprocal is 17/4. What are the numbers? Kapag daw yung number ay inad mo sa reciprocal niya, ang magiging sagot daw nito is 17/4. Ngayon, hindi natin kasi alam yung dalawang number. But, kailangan muna natin i-review. Siyempre, ano nga ulit yung reciprocal? Ang reciprocal nito ng 3 class ay 1/3, di ba? At yung reciprocal ni 1/3 ay 3/1, which is 3 din naman. Now, going back, dito, the sum of the number and its reciprocal is 17/4. Hindi natin alam yung dalawang number. So, magkakaroon ulit tayo ng representation which is x is equal to the first number. At yung second number naman natin is yung reciprocal ni x. 'Di ba, ang x kasi ay para siyang x/1 na x divided by 1 is x. At yung reciprocal nito is 1/x, yung second number natin. Now, kapag inad mo daw ito, magiging sagot is 17/4. Now, magkakaroon tayo ng equation. X plus 1/x is equal to 17/4. To do that, medyo nakakalula na, di ba? To do that, kailangan natin malaman yung LCD. Yung LCD niya, class, i-multiply mo lang. X at saka 4. Pag pinag-multiply mo, 4x. Meaning, i-multiply natin both sides by 4x. 4x dito at 4x sa left side. 4x times x ay 4x squared. Ano yung sign ni 4x? Positive. Positive times positive, positive. Ito yun. Positive times positive is positive. 4x times 1/x. Scratch tayo dito. 4x times 1/x. Ayan. Makakancel dyan si x class. Ayan. Cancel si x dahil para tayong x tsaka x. So, 4 times 1 is 4. Over 1 ay 4. Meaning, 4 ang susulat mo dito. Equals 17/4 times 4x. 17/4 scratch times 4x. Ano ang makakancel dyan? Si 4. 4 cancel, si 4 cancel. So, 17 times x, 17x. So, medyo naliliwanagan na tayo. Ngayon, kailangan yung stick tayo sa goal natin, makuha yung roots. Para makuha natin yung roots, kailangan ma-equate natin ito sa 0. I-transpose natin si 17x sa left side. Therefore, 4x squared from positive 17x minus 17x na siya ngayon. Naging negative. Plus 4 equals 0. Kung mapapansin nyo, hindi tayo magkakaroon ng default dito. Pero, i-rewrite ko muna dito. 4x squared minus 17x plus 4 equals 0. Yan. Para makuha natin, class, yung ganitong klase ng factoring, kailangan yung 4x natin nandito. Yan. At meron tayong x dito at equal sa 0. Ano-ano ba yung multiples ni 4? 1 times 4, 2 times 2. Ayan. Ano yung pwede mong i-multiply sa 4 para maging 17? Tapos i-add mo siya. Pwede mo kasi isulat dito si 1 times or 4 times 4, di ba? Or 1 times 4. Sorry. 1 times 4. Ayan. Saan ba si 4? Saan si 1? Dito ko susulat si 4 at dito naman si 1. Then after nyan, ano ba yung sign ng C? Positive. So meaning, negative to parehas. Since negative times negative ay positive. Ngayon, to validate that, 4x times x, 4x squared. 4x times negative 4, negative 16x. Negative 1 times x, negative x. Negative 1 times negative 4, positive 4 equals 0. 4x squared, negative 16x minus 16 minus x ay negative 17x plus 4 equals 0. Meaning, tama tayo. Going back, ang nakuha natin factors ay 4x minus 1
at x minus 4 equals 0. Ang magiging roots natin ngayon ay x sub 1 ay equal sa, from negative 1, magiging positive 1 over 4. Ang x sub 2 naman natin ngayon ay, from negative 4, magiging positive 4. So, therefore, ito na yung pinaka-final answer natin. Ayun lamang. So, yun lamang at maraming salamat sa panonood.